Hello! Papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa itong aking ear warmer or headband. Head warmer. Ito po ay Tunisian crochet. So, mag-umpisa na tayo. Ang ating pong gagamitin ay itong Tunisian crochet number 4. Ang gagamitin ko lang dito ay yung aking mga tira-tira na yarn. Sayang din naman kong itatapon kasi siya ay wool. Siyempre ang ating gunting, ang ating yarn needle, at yung ating ordinaryong crochet hook kung gusto nating lagyan ng katulad nitong ginawa ko para medyo maging fine yung pinakagilid niya. Okay, so magsimula na po tayo. So una, gagawa tayo ng slip knot. Ulitin ko po. Ganyan ang slip knot. Tapos, mag-chain tayo ng, kasi maliit yung ating yarn. So, try natin gumawa ng 30. 30 chains. 1, 2. So, magkita po tayo pag nakapag 30 na. O sa 30th chain. So, naka 30 chains na ako. Tingnan nyo lang kung sa tingin nyo ay okay na yung lapad niya. Kasi ito yung magiging lapad niya. So, ang una nating step. Pasok natin dito yung ating hook sa second chain, tapos kuha. So, ganun. Lahat. Hanggang sa matapos tayo sa dulo. Kita pa tayo pagdating dito sa dulo. Malapit na ako sa pinaka-last na chain. So, paano nyo malalaman kung tama yung ginagawa ninyo? So, dahil nag-chain tayo ng 30, so, dapat meron din tayong 30 loops na nasa hook natin ngayon. Bilangin natin 2, 4, 24, 26, 28, 30. So, tama. So, itong second row na to, ito na yung pinaka magiging foundation ng ating Tunisian crochet. So, sa umpisa, yung unang-unang loop, kukuha tayo ng yarn, tapos lalampas natin sa isa lang. Okay? Isa lang. And then, yung mga susunod, tigalawan na. Hanggang sa matapos tayo dito sa dulo. Itong design na to, hindi nyo kailangang tandaan kung hindi nyo kailangang bilangin ng even or odd number. Kayo nang bahalang magdesisyon kung gaano kalapad ang gusto ninyong gawing ear warmer. So, bali, ito yung second row na to. Ito yung pinakaumpisa ng ating Tunisian crochet. Okay? So, nandito na ako sa pinaka-last. Yung unang chain din natin gagalawin yan. So, dito tayo dadaan sa second chain. Lampas mo lang siyang ganyan. Tapos, kuha. Tapos, ganun ulit. Tapos, kuha. So, ganun lang. Napakadali lang niya. At saka hindi ka malilito kung saan ka papasok. As long as dito ka lang sa side na to. So, ganun hanggang sa dulo. Tapos, papakita ko sa inyo kung paano yung sa dito sa pinakahuli. Ayan, malapit na ako sa last chain. So, second to the last chain. And then, dito sa pinakahuli, meron ditong parang letter V. So, dyan natin ipapasok yung hook. Tapos, kuha. So, mayroon na, nasa pagitan siya. Actually, tatlo siya. 1,
1, 2, 3. So, itong nasa outer na letter V, yun ang kukunin natin. Okay. Tapos, katulad nung una natin ginawa, yung unang chain, yung unang loop ay isa lang. The rest, tigda dalawa na. Medyo kasi siya, hindi siya masyadong magandang tingnan on the first two lines kasi anong tawag yan? Nagka-curl siya. Pero pagka malapad na yung nagawa natin, madali na lang siyang, mas maganda na siyang tingnan. Kaya malapit na ako sa pinaka-last. Tapos dalawa ulit. Tapos ganun ulit. Itong side na to, itong first loop hindi natin gagalawin. So dito ulit tayo dadaan, kuha. So tips, huwag masyadong mahigpit para hindi kayo mahirapan. So ganun lang siya. Tapos, sukatin nyo na lang mamaya kung enough na yung length na gawa nyo. Tapos, papakita ko sa inyo kung paano siya i-close. Actually, pare-parehas lang yung paraan ng pag-close pagka ito ay Tunisian crochet. Again, dito na po sa last. Ito. At, yun na. Balik tayo sa sa galawa. Oops. So, ayan po, naabot ko na yung desired length na gusto ko. So, nung sinukat ko siya na hindi siya naka-stretch, siya ay 20 inches. So, hahaba pa po yan pagka ini-stretch nyo. Pero hindi po masyado. So, sabi ko nga, depende sa size ng earwarmer nyo. So, ngayon, dito na ako sa pinaka-last. Isasara na natin para ready na tayong i-connect siya afterwards. So, again, ganun ulit. This time, i-close na natin siya. So, insert yung hook dito. And then, pull up a loop. And then, pull up a loop again and pull through two. So, ganun po yung gagawin natin hanggang dito sa pinaka-last before natin siya ipagdugtungin. Dito pala sa last row na ginagawa natin or yung paglalak sa kanya, pwede nyo nang gamitin yung ordinary crochet hook nyo. Kasi mas madali siyang gamitin kaysa sa Tunisian crochet hook. So, kung mapapansin nyo, nagmukha siyang chain na katulad nitong sa umpisa natin.
So, second to the last chain na ako. Yun. Tapos, ito sa gilid, syempre, ganun pa rin. Tapos, pwede natin siyang putulin. Pero pwede tayong mag-iwan ng mahabang yarn. Or, pwede rin na idiretso natin pag-connect sa kanya. So, pwede natin gamitin yung ating crochet hook. Pwede rin natin gamitin yung yarn needle. Kung saan sa tingin nyo ang mas madali. So, feeling ko gagamitin ko yung yarn needle. So, puputol na lang tayo ng mahaba-habang yarn. So, ayan, i-connect na natin. Pag i-join na natin sila, dapat yung right side in. So, tupiin natin ng ganito. Umpisahan ko muna sa ganito para maitay ko siya ng gusto. Kunin natin yung kabilang dulo. And then, pagdating dito, anuhin lang natin. Buhol lang natin ng maayos. Tapos, pwede natin sa iba't ibang stitches para lang ma-secure natin and make sure na wala siyang masyadong malaking buhol para hindi masakit sa ulo. Ayan. So, feeling ko tapos na tayo. So, yan na yung ating ear warmer. So, salamat sa panonood. Sana may natutunan kayo. Pwede namang balik-balikan panoorin yung video ko. Medyo nalilito pa kayo.